Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng pansit gisado at lumpiang Shanghai. At syempre, meron din po tayo itong garlic mayo at sweet and chili sauce. Yes mga ka-foodies, ang drinks natin, Coke. Mga ka-foodies, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudis, malinis yung kamay namin, mga tamkeng Kapampangan. Mga tana po. At syempre, ang nag-request po na ng pansit kisado at lumpiang Shanghai sila, Ma'am Jessa May Vasquez at si Ma'am Janet Toralba. Ayan. Yes, thank Ayan you na so po yung much request po ninyo, Ma'am. Thank you so much po sa suporta. Yes mga kapudibis, kaya ang unang subo na tayo. Excited. Opo. Ang unang subo na tayo. Lagyan mo muna natin. Ito. Sige na. Ito garlic mayo. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibis. Mga tana po. Ang ginamit namin sa giniling ay chicken. Chicken. Imbis baboy, chicken yung ginamit namin. Di ba healthy? Healthy ba yun? Basta para sa akin healthy yung chicken. Ano? Kalamansi. Yan. Masarap, maasim. Mm. Yan mga kapudibis, paborito, pansit. Paborito ng lahat to, pansit. Diba? Gusto ko maasim. Ang sarap. Oh. Pangalawang subo para sa inyo mga kapudibis. Kain po. Nagkamay na lang ako mga kapudibis. Ito na yung request ko. Mga kapudibis, pansit. Cheers! Sarap. Sarap. Bigyan ko na ano. Ito yung sayo. Tikman mo to. Yan. Thank you. Mm. Kamay na lang ako. Ay, gulay po. Mayroon na kayo narinig mga kapulis. Malakas na hangin yun.
Mahangin sa labas. Mm-mm. Sarap. Masarap. Mm-mm. Garlic mayo. Sarap na. Try niyo yung garlic mayo sa lumpiang Shanghai. Ang sarap. At masarap din yung lumpiang chicken. Lumpiang chicken, mga kapulis. Napakasarap. Kung nagsasawa ka sa pork, di ba? Gawin natin chicken yan. Tsaka bangus din, pwede. Isda. Kahit ikaw, pwede kitang gawin. Pwede kitang gawin Shanghai. Sino? Yan yung nanonood. Ito na si Ate Albi, marami nagtatanong kung nasan ka daw. Wala na siyang ngayon. Importanteng lakad. Shoutout sa mga nakakamiss sa akin. No. Shoutout sa mga may ayaw sa akin. Meron ba? Meron ba? Meron. Ay, hindi ko ba nabasa yun? Sana daw lagi may importanteng lakad Ay? ako para wala ako sa mukbang. Aray ko naman. Huwag naman ganun. Ayaw niya sa akin. Huwag naman ganun. Love, love, love. Bawal ang bashing. Sabi nga ni small loud, di ba? Tapos sabi niya, ang late daw ng bunganga. Ganyan talaga. Malangit talaga yung bunganga niya, personal. Malaki sa akin. Malaki sa akin. Personal. Siyempre kung ano lang yung kaya ko, di ba yun lang pong kakainin ko. Alam niyo na, guys. Bawal sa kanya yung hipon. Kaya binibigay ko sa siya, akin. kaya binibigay niya sa akin, ha? Ano lang yan? Display. Display lang. Hindi sinama sa yan, ha? Hindi Bawal sa sinama. kanyang hipon, tsaka crab. Namamaga yung niya, mata, tsaka pong katawan. Baka magana yung labi ko, lalo sa mamamag. Ito pagulay, oh. Ako na ko. Diba? Sarap. Ay, sorry. Sarap sa garlic mayo. Pag sawa na kayo sa ketchup, ayan, try nyo. Tsaka, sweet and chili sauce. Masawa na kayo sa jowa nyo yan. Try nyo to. Dalawang to. Hindi kayo magsasawa. Sarap.
May natira ako. Ate tayo. Hati pa kami daw. Ate kami ha. Mm-mm. Sarap. Ay, sarap. Diyos ko dahil. Napakasarap. Ayun, naka-foodies, naubos po namin pansit kisado at lumpiang Shanghai. Napakasarap po, magluto na kayo. Sa mga nagbe-birthday dyan, magluto na kayo. At syempre, gusto ko pong batiin ng happy birthday na si Christian James Pulentang. Ayan, anak ni Siopaw. Happy birthday birthday! sa'yo sa March 4 ang birthday niya. Advance happy happy birthday. At sa girlfriend niya, shoutout sa'yo sa girlfriend niya si Rose Bautista. Ayan, shoutout sa'yo. Wag mo nang mag-asawa, jowa-jowa muna. Ay, sana all. Jowa-jowa. Shoutout sa inyo, advance happy birthday, Christian James Pulentang, Siopaw Layapayang, Baby Baby Alison, Layapayan. Jeremy Macalisang, Regina Banyares, Catherine at sa asawa niya, shoutout sa inyong lahat. Yes, mga kapudibis, meron po kaming Facebook page. At TikTok ng The Foodie, TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie, The Foodie Vlog, syempre, Kusinang Kabalen, Cook Like Crazy, at si Yael Pochi. Ayan. Mag-subscribe at mag-follow na po kayo. Yes, mga kapudibis, ka ang gusto nyo aming videos, please don't forget to To like, share, and subscribe. Thank you. I love you.